Okay. Uy, asan yung tripod mo? Subukan natin. Ang sabok lang, takser. Mabalin, takder. Uy! Hindi na dum ah. Mabalin, takder. Ayun lang. Hirap tayong ano. Hirap tayong pagtakdiran. Yeah. Ay, sorry. Ayun lang, namatay. Sir Tom! Kailangan ko patungan. Ayun na si champion, no? Pwede mo kayong papatungan? Pagpatungan. Yung kahit table lang. Para stay put na lang sa line. Ay, itong... Ayun. Ipaalam mo lang kay John Mark. Ay! Bibigsahan mo yun. Pero ka, pumunod yung table. Napapok pa rin yas. Sir, yung admin sa Regel. Akong butas na. Ano yung namin ba? Sorry ka. Sino yung ano ko? Sasabihin yung mga tanga. Kumain lang. Okay. Yun lang. Isa lang. Ano ito eh? Paano nakapix dyan yung mga tanga? Hindi ba umiram ng table? Pwede siguro. Pixgat mo ko na ano, balad niya kay clip din eh. Lagay na table dito. Sir Mark, pwede pa kayo ng table? O gagawin yung registration? Pare, wala. Alam mo, papatayin na ako ng mga taga-GSO pag kumuha pa ako ng table. Okay. Naubos na. Makikipapo. Lalagyan. Oo. Kahit maliit na ano. Para yung isa stay put, yung isa may cameraman. Hanap tayo kahit maliit lang, di ba? Oo. Sige. Kahit patungan lang. Pa-start na, warm up lang. Sige panlaban. Lamis. DLC ka rin. Sumasal yung DLC dito eh. Pag DLC fight guys. Pag ano, dito yung DLC dito. Updated. Hindi pumasok, hindi na kami US. Pero di ano na, di account na R3. Diyan ka pumasok. Walang mukhang na ano? Nikan Julia. Nikan? Hindi video ko na. Makameraman man. Makameraman. Wala na. Okay, wala naman yung t-shirt. Commentator ka, Mang Carrero? Commentator ka? May awan. Wow! Ang tumayo tournament ako sa ano. Hello. Ay! Yung isa. Hindi mo kilala. Meron mo kita lang. Sasali yung kanina.
Lima, mga pulo. O dyan sipak. No. Yung ano, yung wala pa. Yung ay ibang tarpaulin. Oo. Wala yung tan? 20 feet yun. Sakay ko lang. Kaya men, tingtingin ka lang sa atin. Wala naman. Nang matangap ka. Gano'n ni troll. Troll ni troll. Troll ka. Wala pa nanonood. Like pwede. Sino? Ay. Ba't ano na? Pero Apay. Larit no, larit. Hindi mo lang. Wala pa nanonood ah. Hindi, ano po yun ang tama. Madala ko. Baka mag-tape. Dapat na yan, sir. Hindi, wala. FB Live pa. Wow. Hoy, Mang Jero! Mang Jero! Ay, ka na!
Memang gerong. Jam. Dua kayo na lang. Kantag ang pusa. Pangimon, dua kayo na eh. Awa, malimaro. Tapos ko lang. Okay, tapos. Luwag ang baby ko. Ay, walang ano. Ito lang. Visit na lang natin. Pag regular match dito, magsabi na lang natin. Nakakuha? Naka-update. Pagkabay lang sa pastar mo. Papalit lang yun.
Kompleto tayo? Kompleto? Ano pa yawan? Kamote. Kamote, kamote. Ay, win. Okay. Yung sa ano niya, yung pag goal niya, memory injury tayo sa dalawang window nun. Bago niya executein yung death fish o kaya yung demo man, may window ka ng 2. Puntahan mo na siya ng DF2. Launch na sa ganyan. Huwag mo siyang hayaan na mag 50-50 sa lower. Unahan mo ka. Kaya ka. Oo, wala akong agad o distansya. Pag nakuha ka niya ng death fish, tayo na-block mo yung death fish mo. Pag wall naman, back ko. So kaya yung biggest to
Game? Ay, mag-game pa rin. Sanay na ako sa game. DLC ka ba? DLC? Han? Baka na lang kanya. Sige na. Baka na. Hindi kasi mga may download lang dito. Ay, kung paano download mo na ako. Asia top 4. Batang. Takwa. Hoy, pangakalaman. Kabaka mo. Design.
Sorry. Ano, warm up? Warm up lang po. Last warm up. Tapos na, last warm up. Last warm up. Oh, boys. Testing? That's your testing. Sino ba kita skin? Zero? Kami nag-date na kami ba? Yung side na lang, top side. Eh, bahala na top side. Ha? Okay. Tapos kaya lang ako. Report nyo na lang sa akin kung sino mananalo. Kung ilang wins.
Game? Hindi, isa siya pa. Tsaka sa red, isa lang. Warm up ka. Warm up. Pa-warm up. Hindi, gaya naman sasali pag game na. Kahit at least 1-1 match. Ilan lang ba tayo, sir? 29. 29? Gusto lang. 29? 29 lang. Kala ko Last year, 100. Kala ko 50 plus. 100 plus tayo. 100 plus tayo. Yata makakapunta sila ni Kasa. Si Minka. ABCR, hindi makakapunta. Walang DLC dito, oh. DLC dito. DLC ba? DLC ka? Hindi. Hindi magpanis lumigit kasi yan work down finance ko target dito. Upkick eh. Diredo. Apa? Tulungin mo. Ay, nakurig ito pa lang yan. Hindi lang. Yun na to, oh. Ay, yun na. Oo. Good. Let's go.
Ano yan, Kuya Max? Tailin na yan? Stay in na yan, Ben? Hindi, tanda ko yun. Ay, stay na yan. Ha? Bawal dito na ito. Okay lang din ang controller niya. PS4 controller. Control mo din yun. Side. Head. Heads. Heads ka lang. Left, right. Eto. Game na. Controller setup, okay na? Parang grabe nakita ko. Game na to. Game, one more button. Game. Game na. Ito kasi lang yung nakita ni Ariel. Nilagyan ng tema. Nakita ni Ariel. Ilan daw? Kaya. Ano ka lang niya? Nag-kulit sa akin. Ikaw ka lang kulay na sir. Saan yung kanina? Ay,
Baka ang kuya circle, circle X. Warm up. Sunday, Sunday.
Game, cyborg user sa Aaron Pedro. Tama? Aaron Pedro, cyborg user. Game, dala po. 1-0, 1-0.
Okay na. Redo. Zero, 0-2. 2-0. Lumaban na yun. Nice one. Nice one, kid. Hindi ka wala ka eh. Hindi yun. Hindi yun. Hindi yun. Hindi. Si Metallica. Ako lang. Hindi ko lang guys. Ano, pag may TNT4 niya nakakaparang sa tayo sa kabila. Red. Red. Kanan. Right na. Bangir ka na rin. Hindi magalit. Ito na ba nung mga ito? Ipo. Sino dyan Despacito? Ano yun o? Despacito? Ano na lang? Bonus match ka eh. Bal? Bonus match.
Mapuyat ni Henry. So, lalagyan na baba.
Ha? Naka-live pa? Di Metallica eh. 2-0. Di Metallica. Akira. Ha? Makeda?
Kaya nyo din. PLC ka, di ba? Pangalan ka lang mga tawag. XAD na. Game warm up. Game warm up. Game warm up. Ha? Warm up? Sige. Warm up muna. Yung pizza na yan. Joke laban ah. Basta may mabaga. Kay mamaya. Ano yung mga masakit sa loob? Naman labas. Amen. Amen. Game na. Game na. Edo. Game na. Taro versus GG Camera. Ha? GG Camera.
downloading na lang. Tignan namin yung internet eh. Walang sa 2 gig, no? Sinak ko, isang dato ah. Hindi kami mapanat yung internet. Joke lang. One zero. Pepeken gago. Oh, gila! No battery? Yeah! Kaya mo lang!
Game, game na. Go, game. Game. Game na. Warm up. Game. Game and 1-0 na. 1-0. 0-1. Eh, di naman sinerge eh. Shit! What happened? Good.